bakit nga ba umiitim ang ating kilikili tuwing nagbubuntis. Yes! Hello girls! It's me, Liah Kate, and welcome back to another kagandahang video. Today, we will be talking about dark underarms. And as promised, magre-review ako ng product na pampaputi ng kilikili. Yes! Unahin natin sa tanong na bakit nga ba umiitim ang ating kilikili tuwing nagbubuntis? Ayan ang tanong. Okay, if alam nyo yung sagot, comment down below. Pero ito ang aking na-research based kay Maring Google, okay? Ang ating katawan ay nagpuproduce ng hormone na nagbibigay ng dark pigment sa ating kilikili, leeg, sa stretch mark, sa singit, yan. Nagbibigay siya ng dark pigment, so umiitim ang mga yan, okay? Alam nyo girls, during my pregnancy, ang iniisip ko lang na battle ko that time is the labor and the delivery. Okay? Pero after kong manganak, hindi ko in-expect na ang dami pa lang. Okay? Haharapin na challenge tulad ng sleepless nights, hindi mo alam kung paano mag-breastfeeding, paano aalagaan yung baby mo, paano mo aalagaan yung sarili mo, yung mister mo. Parang roller coaster talaga yung nangyayari after kong manganak. And hindi lang yon, okay? Syempre, nakatutok ako sa aking baby that time and napabayaan ko na yung sarili ko. Okay? Inignore ko na lang, pinikit ko na lang ng mata ko na, ayan, lumaki yung aking ilong. Oo. Nangitim ang aking kilikili. Nung nakita ko yung sarili ko after kong manganak, I feel like I lost my self-confidence. Okay, parang feeling ko, oh my gosh, nanay na ako. Ano pa bang mangyayari sa buhay ko? Pero sabi ko, hindi ako papayag. Okay? Hindi ako papayag na papabayaan ko na lang yung sarili ko. Hindi. Pagka nakaluwag-luwag ako ng onte, pag nagka-time ako, I promise to myself na aalagaan ko siya. Kaya naghahanap ako ng mga products, okay, na makakapagbigay sa akin ng self-care na aking kailangan. Good thing girls, nagpunta ako sa Watsons and I saw this Belo Underarm Whitening Cream and I was like, oh my gosh, thank you Dr. Vicky Belo, mukhang mapapadali nito ang aking buhay nanay. Okay, kasi sabi ko, mukhang madaling gamitin kasi nandito lang siya sa isang tube na ito. Okay, so sabi ko, ang galing, nakakatuwa. So sabi ko, it looks promising pa naman kasi syempre nga naman, this one is made by Dr. Vicky Belo. By the way, I love Dr. Vicky Belo. Sabi dito, this one is clinically formulated, hypoallergenic, and dermatologist tested. So talagang alam natin kapag ka Belo Essentials ay talaga namang dumaan sa mga maayos na proseso. Okay, this one has 40 grams, okay? And girls, mas convenient itong bilhin sa Lazada or Shopee. Kasi alam mo na, iwas labas-labas ka na, ganyan. So, mas okay kung bibilin mo doon. This one is just $349 and ilalagay ko yung link sa description box para hindi ka nalalabas. Alam niyo girls, kaya naman nagtiwala ako agad dito sa underarm whitening cream na ito dahil meron siyang alpha-arbutin. Alam niyo ba na ang alpha-arbutin is clinically formulated, intended to whiten your dark underarms. Talagang ginawa ito para paputiin ang ating kilikili. Kaya sabi ko, i-go-go na natin yan, i-try na natin yan. Kailangan yan isali sa aking beauty regimen. Alam mo na. Girls, this is my story, okay? Yan yung itsura ng aking kilikili bago ko gamitin ito. Ayan, oo, no? Ang dark, ano? Yan talaga eh. Pero ngayon, eto na, the big revelation. Charot, the big reveal. Eto na, i-reveal ko ng aking kilikili kung anong resulta nito after kong gamitin. Okay, ayan na siya, girls. Ayan na aking kilikili. Okay, hindi siya perfect na sobrang puti. Pero I think, okay na itong kilikili ko para mag-sleeveless. Forgive nyo lang yung aking katabaan, ano. Pero, yeah, I'm confident na. Kumbaga sa okay na, pwede na akong mag-sleeveless sa labas, diba? Kahit medyo mataba, ano naman. Basta love yourself, ganon. Paano nga ba nangyari yon, Ate Liah? Alam nyo girls, ngayon na lumalaki na si Ken, ang aking anak,
nagkakaroon na ako ng me time sa gabi pag tulog na siya. Alam mo yon, yung me time mo na pwede ka nang mag-chill, manood ng favorite series, kumain ng paborito mong chichirya, and syempre, ito na yung time ko para maglagay ng mga pampaganda, mga serum ko, and sinasama ko na rin ang Belo Underarm Whitening Cream sa aking nighttime routine. Ang dali lang kasi nitong gamitin, girls. Make sure lang, okay, na malinis ang iyong kilikili, na sabon mo na ito at wala ng deodorant at wala ng oil. Okay, pag medyo tuyo na, tayuin nyo lang ng towel yan, okay? Ilalagay na natin ito. Napakadali lang talagang gamitin ito kasi this one is very handy, very easy to use. Ayan, maglagay ka lang ng pea-size, ganyan lang kaonte for your both kilikili. Okay, so, ang ginagawa ko, ayan, pagdikitin ko lang to, ayan, okay, tapos ilalagay ko lang siya in circular motion, ayan, circular motion na sobrang soft lang and gentle yung paglagay, okay? Kasi girls, hindi pwedeng ilagay mo to ng kinukuskus mo. Kasi kapag kinukuskus, okay, ang ating underarm, may possibility siya na mangitim. Ayun na, tapos na, seconds lang, di ba? Ang daling gamitin nito. Tuwing kailan ba dapat gamitin yan, Ate Liah? Ako, ginagamit ko to every night. Okay, bakit gabi, Ate Liah? Bakit every night? Hindi ba pwedeng umaga to? Alam nyo, girls, tulad ng mga serums na pampaputi ng face, effective din na magpaputi ng kilikili tuwing gabi. Okay, kasi nasa resting mode na yung ating katawan. They are designed to nourish and care for our skin while we sleep. So, effective talaga gamitin ito sa gabi. Girls, for my final thoughts, okay, Ate Liah, ano bang hindi mo nagustuhan with that product? Actually, nung una, hinahanapan ko siya kung ano bang hindi ko nagustuhan sa kanya. Okay, wala naman akong hindi nagustuhan sa kanya, pero marami akong nagustuhan sa product na ito. Kasi girls, this one, again, is easy to use. Very lightweight, okay? Walang sticky feeling kahit ilagay mo siya dyan, okay? Kahit gabi na, hindi mo mararamdaman, uy, malagkit! Ayoko nun, ayaw mo nun, diba? Walang sticky feeling, so talagang smooth lang kahit gabi. Smooth lang yung tulog mo, relax ka lang, ganon. And, mabilis siyang ma-absorb ng skin. At alam nyo pa, good thing, okay, mabango siya. Amoy fresh. Alam mo yon, fresh lang. And hindi siya naglilinger kahit matulog ka nakataas kamay. Okay yung scent niya sa akin. At ang pinaka nagustuhan ko with this product is talagang nag-lighten yung aking dark underarms and na-regain ko yung aking self-confidence after kong manganak. Definitely, I can recommend this sa inyo. You can try this out by all means. Pero girls, take note. This one doesn't work overnight, okay? Hindi yung pag nilagay mo ngayon, bukas maputi na, okay? The next day, ganun ulit, maputi na, hindi ganun. It takes time and dedication para ilagay mo talaga to every single night. As in, religiously, gawin mo to, gamitin mo to, para makita mo yung effectiveness nito. At, para ma-achieve ang bellified underarms, okay, gumagamit ako ng Belo Intense White sa umaga, and sa gabi naman gumagamit ako ng Belo Underarm Whitening Cream. Ate Liah, pwede naman na itong Intense White kasi sabi mo, pampaputi rin naman itong deodorant na to. Girls, this one is not concentrated as this one. This one is intended para talagang deodorant mo. While this one naman is talagang intended para talagang pampaputi ng iyong kilikili. Concentrated ito, girls. Kaya ito talaga yung marerecommend ko sa inyo if you're looking para magpaputi ng kilikili. But this one, nagtutulungan silang dalawa. So, yeah, it's okay to use both. So, that's it for today's video and I do hope na nag-enjoy ka. Kung nag-enjoy ka, please don't forget to hit the thumbs up button. Please don't forget to hit the thumbs up button. And if you're not a subscriber, make sure to subscribe. I-click mo yung subscribe button and i-push mo ang notification bell para updated ka on my next kagandahang video. And thank you so much for watching. I love you all and see you on my next one. Bye-bye!